Easy. Minahit. Nasa mixer, meron sa mixer. Hit. Hit. Nasaan Nino? Dito ako yung naludong, may nakakita sa akin. Sinusumo ko yung naludong. Pag nasa Nino eh, hindi kita. Ay, hindi ako. Sorry. Sakit. Oh, may tao. Sispire. Oh. Yay! Yung may scope ang nasa banyo. Salamat, nasa banyo. May scope. Yan, nasa poste. Hop. Hop. Busmbala. Matindi, nakakadalawang magazine ako. Bakit ka na nasa banyo? Nahit ka? Oo. Hop. Nasa genset. Nasa banyo. Mas pagiliran. Nasa tagiliran. Meron ka din sa kaliwa. Kanina may bumabalik sa akin.
talagang isa. Wala na ka sa banyo. May natira pa sa banyo. Nasa ano, test pool, meron sa test pool. Oh, hit. Hit ako. Kahit ako. Hit. Pinakakit na pala ako. Ano pala nakahit sa akin? Yun. Doon sa buto sa ano, sa owner na Oo, akala ko yun. tagilid. Tinitignan ko, yun doon. Ah. Meron din tao. Hit. Ayun nga din sa akin, nakasilip doon sa buta. Ay, tinitignan ko yung malayo. Meron pala malayo. Yung lusot ng bata doon eh, doon dumaan. Hindi makakasama. Wala na labas na bala. Kamay, tatakbuhan ko pa sana din eh.